everyone! Welcome back to my channel. So dahil birthday ngayon ni Kyle, gusto ko sana siyang bilhan ng birthday cake. Kaso, naka-community quarantine pa tayo dahil sa sakit na COVID. So bawal lumabas. So dito lang tayo muna sa bahay. Gagawa natin siya ng birthday cake. So, ang gagamitin natin is Fudgeebarr. And sasamahan natin siya ng creme densada. Marami na akong ganitong napanood sa YouTube. Pero, titikman natin siya o gagawa natin siya ng may kasamang mangga. So, tikman natin kung anong magiging lasa kapag sinamahan na ng mangga yung Fudgeebarr cake. So, tara, start na tayo!
Sabi ko naman. Ano? Sarap? Hindi. Okay lang. Ano okay lang? Ang love ng texture. Sarap? Sarap. Bilis kumain eh. So, ibig sabihin, masarap. Sarap talaga siya, guys. Na may kasamang mango. Ano mas masarap? Graham cake or Fudgeebarr cake? Graham cake pa rin. So, ito lang yung available kong mga colored paper. I-scratch ko na lang siya. Mga ginamit ko to dati nung 5 years old si Kyle sa school nila. Parang invitation ko ata to. So, yung back page nito, gagawin kong banderitas niya. So, ganyan. So, ayan. Magre-recycle tayo. So, ito yung mga colored paper. Ayan. Yellow and green. Tapos, blue, baby blue. So, ayan. Yung team niya kasi nung sa school is Ninja Turtles. Ganyan. So, ayan siya. Si Kyle, maliit pa. 5 years old siya niyan. So, dito tayo kukuha ng letters para gamitin as name ni Kyle sa floor mat ni Clay Clay. oras na. 12 o'clock na. Matutulog na tayo, guys. Birthday ni Kyle, nagpa-deliver na lang kami ng KFC. Tapos, bumili si husband ng Jollibee. Open pala ang Jollibee ngayon. Tapos, may delivery din ng KFC. So, walang rice, panay chicken lang to. Dito na lang sa bahay yung rice namin. So, meron pa rin palang delivery ang KFC kahit naka-community quarantine.
Tapos open pa rin pala ang Jollibee. Drive-thru. Drive-thru lang. So, ayan, kakain na kami. Yan na yung pinakahanda ni Kyle sa kanyang 12th birthday. So, that's it for Yishan's 12th birthday. Thank you for watching.